recipe is ginataang kalabasa. And of course, kailangan natin ng ating kalabasa, ang ating garlic, and then kailangan natin ng ating green chili. Bali, maanghang po siya. And then yung ating onion, yung ating panggata. Bali, ano po siya, 50 grams. And then, gagamit din ako ng salted shrimp fry. Spicy po siya na alamang. And ito, gusto kasi ni baby ng karne. So, gagamitan ko rin siya ng karneng baboy. And, kailangan din natin ng ating patis. And, of course, kailangan po natin ng ating mantika. Okay, so simulan na natin. Ayan guys, bali maghanda na kayo ng inyong kawali or kasirola. And then, syempre, lagyan nyo na siya ng oil. Okay, so ayan yung gamit ko po, olive oil. And, unahin na po natin ang ating bawang. And isunod na po natin ang ating karne. So, actually, yung iba, inuuna nila yung sibuyas. Pero ako guys, gusto ko unahin yung karne. And then yung sibuyas. So, laki sa inyo kung gusto nyo na mauna yung sibuyas. And then karne. Kapag nahalo natin siya guys, lalagyan na natin siya ng itong alamang natin para kakapit mo yung lasa niya sa alamang. Maganda kasi may automatic yung lasa ng alamang sa karne. Siguro mga 1 tablespoon ng alamang. Hindi pa guys. Ganyan. 1 tablespoon saka kaunti pa. Kaya kung mas gusto niyo pa ng lasa pa ng alamang, pwede niyo pa siyang lagyan. O bawasan natin. Halo lang natin sa haluin nyo lang siya guys ng haluin. Antayin natin hanggang sa mag-slightly brown yung ating karne. Ganda ng kulay niya guys. Actually kahit ganito lang makainin eh, diba? Ginagoong ang baboy. Masarap na rin siya. Kaya lang siyempre kung gusto nyo ng mas healthy, lagyan natin ng mga gulay. Dati pumunta ako sa bahay ng isang Pinay, birthday kasi na, and ang handa niya, of course yung pangkaraniwang handa ng mga
Pinoy, may pansit, adobo. Tapos, meron siyang ginataang kalabasa. And, nagustuhan ko yung lasa mo. Kaya, may siyang gawin. So, slightly brown na siya guys. Ngayon, ilagay na natin yung ating onion. Guys, i-prepare na natin yung ating coconut milk. Okay? Bali, nilagyan ko siya ng tubig. So, prepare lang natin guys. Ayan na siya guys. Bali, yung ating ginataan. So, hinalo ko na siya. Okay? Ngayon, ilagay na natin siya sa ating inigisang baboy. Dagdagan na lang natin siya. Okay. So, takpan lang natin siya guys and hayaan natin siya na kumulo. Ngayon, ilagay na natin yung ating kalabasa. Okay? And then, pakuluin lang ulit natin.
guys, bali ay nating tikman. Kasi okay na siya. And I think medyo malambot na rin yung ating kalabasa. So actually guys, okay lang na medyo mas konti yung sabaw nyo. Kaya lang kami kasi, tsaka yung anak ko gusto na maraming sabaw. Matabang pa siya guys. Bali, lagyan natin siya ng patis. Tatlong tablespoon ng patis guys. Ilagay ko. Then, pakuloyin pa natin siya ng kaunti pa. Masarap na siya guys. Ngayon, pakuloyin na lang natin siya siguro mga 5 more minutes and pwede na siyang i-serve. Okay? Ayan guys, bali tapos na yung 5 minutes. Ilalagay ko na yung ating green pepper. Maanghang kasi siya, kaya hindi ko siya inuna. Ngayon, kung halimbawa gusto nyo na maanghang talaga siya, pwede nyo ilagay sili. Luto na siya, guys. Okay, serve na natin siya. Ginataang kalabasa. Tashi, ginataang kalabasa. Magaba yung 어때요? 괜찮아요? 진짜? 이름이 뭐라고? 기나따안 kalabasa. 이거 칼라바사요, 아가. 이거 칼라바사. 알았지? 칼라바사예요. 알겠죠? 기나따ang kalabasa. 잘했지? kalabasa. Delicious? Yes. Oh, very good.